As families gathered in the name of the Lord, let us begin this conference by lifting one voice of praise. Before we strengthen our homes, we must first honor the God who established them. Let us come together as families and worship the Lord.
Let us all rise as we sing the HBBC anthem. On the first now. We stand in grace, redeemed and free, called by the Lamb of Calvary, with hearts made pure, our love aflame. We live to glorify His name. Faithful to Christ, our Lord and King, grounded in truth, His praise we sing. Bound by His word, our hearts agree to love, to serve, to set souls free. Thy word, O Lord, our light and stay, it guides our steps along the way. No greater truth our hearts have known than Christ the Word, our cornerstone. Faithful to Christ, our Lord and King, grounded in truth, His praise we sing. Bound by His word, our hearts agree to love, to serve, to set souls free. In one accord, Thy church shall stand, united by Thy gracious hand. In love we walk, in faith we share, each burden borne through earnest prayer. Faithful to Christ, our Lord and King, grounded in truth, His praise we sing. Bound by His word, our hearts agree to love, to serve, to set souls free. Last verse, everybody. Go forth, O church, with hearts of faith, declare the glory of His name, till all the world His grace shall see, and every soul from bondage free. Faithful to Christ, our Lord and King, grounded in truth, His praise we sing. Bound by His word, our hearts agree to love, to serve, to set souls free. That's now. Till fate is signed and word is done, we'll fight the fight and victory won. Then stand before the throne above and honor Christ the Lord of love. Faithful to Christ, our Lord and King, grounded in truth, His praise we sing. Bound by His word, our hearts agree to love, to serve, to set souls free. Bound by His word, our hearts agree to love, to serve, to set souls free. All of God's people say, magandang gabi sa inyong lahat. Pwede bang kamayan natin yung ating katabi? At sabi mo sa kanya, welcome to the family conference. Welcome to the Amen. Okay, to God be the glory. Let's continue to praise God tonight through singing. Amen. Sing from your heart. Sing to the Lord. Okay, go ahead. Amen. Praise the Lord. Let us sing our first song, The Fight is On. Manarimaan itibakal. First now, narugyanen tibakalintay kadabinta tiyapu isu tiyang bilin magdatayo
Aditay agsarima deng tabalaygi Daitiyak parang enepare Manarimaan di bakal Agturet tayo amapan Si kakabantay amakiruman Natiyakun maginalan Nabile unay ikabus Magtalek ay Jesus Tano di Diyos ay isumuyo Panay dito di magulo Cyphers Manarima Antigo ba't magnanay Kani Jehovah isumuyo Ang talek ay ikay nakakayong Enbekuana Ang kanamakayon Karon manarimaan entima Ang kuret tayo amapan Si kakapantay amakiruman Panginalan Nahilegunay ikapus Lalo di Diyos na isumuyo Panay hindi magugulas Di Diyos tayo Itin na di balay Itay na paringa Isot di magugulas Manarimaan entima Kalang kuret tayo amapan Si kakapatay kapag-inuman Naniyahong mahinalan Nanginepunay ikabus Nge magkaling kay Jesus Nalungin ay isot umuyo Balay ginun imagulo Amen. Papigsaen ken patip keren ti Dios ti pamilya. Amen. Ita agtali na ed tayo iti linya. Keep on the firing line. On the first now. If you're in the battle for the Lord and right, keep on the firing line. If you win, my brother, surely you must fight. Keep on the firing line. There are many dangers that we all must face. If we die so fighting, it is no disgrace. Cowards in the service will not fight. Keep on the firing All line. together. Oh, you must fight and be brave against all evil. Never run nor either lag behind. If you win for God, just keep on the firing. On the sabers. God will only use the soldier he can trust. Keep on the firing line. If you wear a crown and wear a cross, you must keep on the firing line. Amen. Fight is but to labor for your master will. Out to banish evil and his will cheer. Great you'll be rewarded for your service. So keep on the firing line. Oh, you must fight, be brave against all evil. Never run nor even lag behind. If you would win for God and the right, just keep on the firing On the line. sabers. When we get to heaven, brother, we'll be
be brave against all evil. For God and the righteous keep on the firing line. All of God's people say, you may be seated. Praise the Lord. Praise God. Tain palubos iti apo nga maka-join tayo amin. This family conference. Lahat po ng masaya, say aloud, Amen. Good evening po, of course, our beloved patriarch, Pastor June and Ma'am Cora. Praise the Lord. Good evening po, Pastor. Of course, our beloved senior pastor, Reverend Provi R. Cadilinya. Good evening po, Pastor. Amen. And his wife and his family. Amen. Of course, syempre po, di natin makakalimutan our beloved guest speaker, Pastor Bishop Freddy De Vega. Amen. Palakpakan po natin mga kapatid. And his grupo na dumalo rito. We are happy to see you po, Pastor. And all churches joining us on site and online. Praise the Lord. Mga nanay, tayo nga po, mga nanay, wave your hands po. Wave your hands, mga nanay. Praise the Lord. Of course, mga tatay. Asan po yung mga tatay natin? Oh, mga young people. And all the kids. Praise the Lord. Oh, kaway-kaway din po mga care group leaders natin. Asan po mga care group leaders natin? Ayan. Oh, let's all stand. Again, sangwentay man, di kita kakaabay tayo kabsat. Amen? O ibagaman, sabsalite, gwapo may tabrad. Ayan, sabsalite, gwapo may ta sister. Amen. Oh, praise the Lord. As we stand, itandik ikatanda itis ison tayo as we sing our welcome song. Agiin na lamano tayo kakabsat. Amen. Let's sing our welcome song. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Hallelujah. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Hallelujah. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Hallelujah. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Hallelujah. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Praise the Lord. Please be seated. Amen. God is good. Amen. Let us thank Him for another year of His sustaining grace. Before we move forward in this year's family conference, let's take a look back at last year's conference through a short video. Sa family camp na ito, kailangang ma-revive ang ating relasyon sa ating Panginoong Hesukristo, so that when we go back to our respective homes, our children will be blessed to have parents who will show the character traits of our Lord Jesus Christ. Mga kapatid, yan po ang goal ng camp na ito, to encourage our family na tayo po'y maging buo sa Panginoon. Bilang maka-Diyos na pamilya, meron ka bang impact sa church na kinabibilangan mo? Growth is a continuous process. If you don't grow, the condition of your life will never improve. Are you growing as a parent? Han na-grow ta anak mo, no di ka grow. If you will learn how to listen to God, you will never go wrong. Magandang makadevelop sa usapan ng pagbuo ng pamilyang maglilingkod sa Diyos ng partner na kumikilala sa Panginoon.
You may not be the most intelligent in class. You may not be the most flashy, cool guy in class. You may not be the most good-looking person in class. But learn this. Learn to develop a biblical, godly perspective. Malayo ang mararating nyo pag may tamang perspective kayo. Kung kayo'y buong pamilya sa Panginoon, huwag kayong masyahan na nasa church lang kayo. Ang magandang pangarapin nyo, maging useful family kayo. Maging serving family kayo. At maging pamilya, nakakakitaan ng testimony ng maka-Diyos na intimacy. Maka-Diyos at mabuting intensyon. At pamilya na mag-create ng lakas na impact sa buhay ng marami. We sang as one. Magbigay ng 5 bagay na makikita sa sala. Go! Baso, plate, fork, spoon. Ay, sala ka. We laughed as one. Idudurot ko ni Harm. We prayed together as one. We listened with open hearts. And with one heart, one purpose, and one faith, we declare we will serve God. We will stand together. We will move forward as one HBBC family. Welcome to Hosanna Bible Baptist Church International Family Conference 2025. I officially declare the 2025 Hosanna Ministries Family Conference open tonight. Tumayo po tayong lahat. And just as the Lord met with us, kinatagpo tayo ng Panginoon last year, let us beg and ask God na katagpuin ulit tayo sa taon na ito. 2026, you never know, may be dependent upon what God will do to us in these next 3 days. Because men shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Let us pray that God will put a word in our hearts that will set the course for our lives and for our families in 2026. Kaya po, wag niyo pong misvalue or devalue ang bawat message na ibabahagi dito sapagkat God is going to speak to us, direct us, instruct us in the way that we should go. Let's pray. Heavenly Father, we come to you with thanksgiving and praise. You did that last year. And after that family revival conference, so many wonderful things happened this year in our church. Grabe po ang iyong pagkilos at ginawa sapagkat yung family conference na yon ay nagsilbing revival sa amin, Panginoon. And it prepared our hearts for 2025. Before we open 2026, we pray that this family conference this year, today, for the next 3 nights and 2 days, you would again speak to us, Lord. Kausapin mo po kami. Please move in our hearts. And we would like to give you our undivided attention. And Holy Spirit,
touch us, O God. Anoint, empower the speaker, our speaker. Give him good health and strength. Salamat, Panginoon, na sa kabila ng napaka-busy niyang schedule, it's not just being busy but blessing others. Ay binuksan niyo po ang pagkakataon upang hindi lang namin makasama siya muli, kundi muli ay hamunin po kami. I pray that whatever message you have placed in his heart, we will take that, Lord, as your message for us as we prepare for 2026. Bless every part of the program tonight and for the next 2 days. In Christ's name we pray. Amen and amen. Before the kids come, let us sing Salamat Aking Panginoon. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyo, aking ialay, ika'y mahalin at buong puso, paglilingkuran. This side, come on. Louder. Amen. Sa krus ika'y namatay at nung ika'y tinanggap, ako'y iyong salamat sa dakila mong Join everybody now, ready? Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyo, aking ialay, ika'y mahalin ang buong puso, paglilingkuran. Kayo naman, dito. Sa aking paglalakbay, amen, aking gabay, pag-ako mo'y aking lakas sa lahat ng landas at maging sa pagsunod. Come on! Pinapatibay, salamat, tunay kang matapat. Everybody! Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong buhay ko'y sa iyo, aking ialay, ika'y mahalin at buong puso, paglilingkuran. One more time, everybody now. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyo, aking ialay, ika'y mahalin ang buong puso, paglilingkuran. Ika'y mahalin ang buong puso, paglilingkuran. What a wonderful night to start the service. Amen? Amen. Thank you very much. You may be seated. The kids are very excited to share to us their special number. Be blessed by the kids. Children are not just part of the program, they are part of God's promise. As our young ones sing, we are reminded that what we teach them today shapes the families of tomorrow. Let us listen as they declare God's goodness in their heritage. Riches that some others may
Mahinang palakpak. Who knows, in the future, some of them will become government officials. Baka may congressman dyan in the making. May governor, may mayor. May mga pastor, mga pastora, mga public school teachers and all. But praise God, they grow in a wonderful church. Amen? Tumayo po tayong lahat. And let us sing one more song. Because God has been faithful to us. Awitin natin, bless God. Let's praise God tonight. Bless God. In the stillness of my soul, I reflect to see how your love and power have grown and moved inside of me. Bless God for all He's done. Bless God for Christ His Son. Let us magnify Him for His holy, holy. One voice in unity, one voice of praise to Thee, with hearts of love and worship we will sing. Come on. Second half. You've been my strength, you've been my joy, and gently dry the tears. I thank you for your faithfulness you've shown down through the years. Everybody, bless God for all He's done. Bless God for Christ His Son. Let us magnify Him for His holy, holy. Amen. One voice in unity, one voice of praise to Thee, with hearts of love and worship we will sing. Bless. Sing the second verse one more time. You've been my strength, you've been my joy, and gently dry the tears. Come on, thank God. I thank you for your faithfulness you've shown down through the years. Bless God for all He's done. Bless God for Christ His Son. Let us magnify Him for His holy, holy. One voice. In unity, one voice of praise to Thee, with hearts of love and worship we will sing. Come on. Bless God, we will sing. Bless God. One more time. We will sing, we will sing. Bless God. Amen. Praise God. All of God's people say. Okay, thank you. You may be seated. God is calling families to stand again, to stand in faith, in unity, and in obedience.
As this song is lifted, may discouraged hearts be strengthened and tired families find new courage to rise up and rejoice. Amen! Praise the Lord! Thank you, Joint Choir. Ngayon po, tumayo tayong lahat. Let us sing glory to His name. Purihin natin ang pangalan ng Jesus. Amen? On the first now. Down at the cross where my Savior died. Downward for cleansing from sin I cried. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. Glory to His name. Glory to His name.
wondrously saved from sin. Jesus, so sweet, we abide within. There at the cross where He took me in. Glory to His name. Glory to His name. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. Praise the Lord, you may be seated. Every strong family begins with a decision, not by chance, but by commitment. This song is not just a melody, it is a declaration. May every home here today say with boldness, "As for me and my house, we will serve the Lord." Amen. Praise the Lord. Before we proceed, let us all stand as we sing that song. As we gather, may the Spirit of God work within us all. Amen. On the first now. As we gather, may your Spirit work within us.
As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Amen. You may be seated. A Christ-centered family begins with a crucified life. When self dies, love lives. When pride is surrendered, grace abounds. As this song is rendered, may every family be reminded that true victory at home begins at the cross. When I look back on what I thought was living, I'm amazed at the price I chose to pay. And to think I ignored what really mattered, 'cause I thought the sacrifice would be too great. But when I finally reached the point of giving in, I found the cross was calling even then. And even though it took dying to survive, I've never felt so much alive. For I am crucified in Christ, and yet I live. Not I, but Christ lives within me. His cross will never ask for more than I can give. For it's not my strength but His. There's a greater sacrifice. For I am crucified with Christ, and yet I live. Was I here to Savior come, or they live I live? I belong in the weight of Calvary.
Oh, praise the Lord. Lahat ng blessed say, Amen. Oh, everybody say, praise God. Amen. For I am crucified with Christ. Thank you, Coral. Ngayon naman po, praise God for our amazing pastor. Palakpakan po natin ang beloved pastor natin, whose heart guides us to grow in our service and deepen our knowledge in Christ. Now, Kabsat, let us give a warm welcome to our pastor, Reverend Pro VR Cadilinia, who will introduce to us our guest speaker. Thank you so much, Pat. Okay, you may be seated. Praise the Lord. Are you blessed tonight? Thank you so much, Coral, for reminding us tonight that whatever victory that we have, we will always give glory to Christ. Not I, but Christ. Amen? At salamat din sa awit na As for me and my house, deta kumati kararag tayo amin itangarabi. That in this conference, we will be challenged, we will be empowered, and we will be equipped to lead our families to serve the Lord together. Amen? Before I introduce to you our speaker tonight, kaya't kuman lang nga patakdiren dagiti amin nga churches ken congregations tayo. Praise God. Unaan tayo man dagiti naggapu ijay Cagayan. Dumakder man amin nga naggapu Cagayan. Okay. That's wonderful. Thank you. At tugaw gayon kakabsat, naragsak kami. Naragsak kayo mo lang nga makakita? Kadigiti kakabsat tayo. Kakabsat, let us develop a brotherly culture in our church. So nga to no sakbay tayo nga agawid, hindi alaman mo, digiti kakabsat nga Cagayan. Taga Cagayan, Brad. Welcome, deti main sanctuary tayo. Amen. Awan again ni Snob. Amen. Ala, isang mga taka-abay mo. Baka isot mo, udi nga isang mo. Okay. Digite taga ijay Batak Paway. Batak Paway. Amen. Praise God. Okay. How about digite nagaput Dingras? Dingras. Alright. Praise the Lord. Kumasidig tayo. Sarat. Sarate. Sarat, sarat. Okay, thank you. Bintar. Bintar Outreach. Amen. Okay. Didi Centro, Lawag City. Lawag City. That's good. Pasukin. Amen. Thank you. Okay. Anapay? Ha? Ay, mo na yan. Bakara, amen. Okay. Praise God. You may be seated. We're on Facebook Live. Okay? We have several joining on Zoom tonight. So we welcome you all. At gusto ko ring i-welcome ang mga kasama ng ating speaker ngayong gabi. Si Pastor Mark Loyola. Pastor Mark. Saan si Pastor Mark? Ay, nandun sa taas. Okay? At din yan, ano pangalan? Brother Christian. Ayan, Brother Christian. Okay. Praise God for that. Nag-acknowledgement song tayo na yan. May mayat no, hindi pa naggalamanon. Welcome to the family naman ang awitin natin. Oo. Perme. Dete koral kat sumsum, garti rik namin kini Bishop nga buy-buya, jelikod kakabsad. Well, kaya tiso nga praise God for that. Alright? Let's all stand and sing Welcome to the Family. Go around hand. Kamayan nyo yung mga hindi nyo pa nakamayan from other congregations and outreaches. Okay? Sing. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day.
May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have done to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on, to be strong and to lean on, to be strong and to lean on. Palakpakan natin. You may be seated, please. Okay. Gusto ko ring i-acknowledge ang ating mga pastors sa HBBC na sila ay masipag at very supportive sa ating gawain at sa ating Panginoon lalo na. Of course, we'd like to acknowledge our beloved patriarch, Pastor June. Palakpakan natin. Okay. And Pastor Dennis Calillo. Ayan. Kaslahan nga lumaklakay ni Pastor Dennis. Yeah. Pastor Ver. Nasaan ba si Pastor Ver? Pastor Ver is in charge of the many things happening outside. Pero praise God for Pastor Ver. Padakdirek man amin, digiti care group leaders tayo, kan preachers tayo. Come on, stand up, care group leaders. Care group leaders. There they are, there they are. Amen. Thank you very much. You may be seated. Are you ready for the Word of God tonight? Okay. Our guest speaker is not new to us. But whenever he comes to minister, it's always fresh. Our evangelist came to know the Lord Jesus Christ as his personal Savior on September 7, 1984. Minahal po niya ang ating Panginoon ever since tinanggap niya bilang tagapagligtas. Just 5 years later, on November the 12, 1989, siya po ay tinawag ng Panginoon into pastoral ministry. A divine calling that he embraced with wholehearted obedience and unwavering faith. After 36 years, now 36 years into his God-given calling, he serves as the senior pastor of both the Living Water Baptist Churches and Missions. Nakamakailan lang po, nung Sunday ay nag-celebrate sila ng kanilang anniversary. Matagumpay at mabunga. Opo, ginawa ito sa UP Diliman. Doon po sila gumanap ng kanilang anniversary. At let's celebrate with them. Palakpakan po natin. Congratulations to Living Water. If you're watching tonight, shout out po sa inyo. At congratulations. Also, he's the senior pastor of Victory Fundamental Baptist Church and Missions. He is also the bishop and leader of the Maranatha International Baptist and Fellowshipping Churches. Tatlong malalaking grupo o gawain ng mga Baptist churches po ito. Imagine. At bukod pa po dyan, he serves as an evangelist, helping, ministering, enhancing, and equipping pastors and churches from Luzon, Visayas, Mindanao. Kaya po, kung kayo po'y naka-follow doon sa kanyang Facebook page, parang hindi mo maiisip kung kailan siya nagpapahinga, kung mayroon pa siyang panahong magpahinga. Sapagkat walang linggo na hindi po siya lumalabas upang maglingkod sa mga churches. Our speaker is not new, but he has already challenged us, and with the steadfast support of his devoted wife, Ma'am Marisa De Vega. Ma'am, if you're watching tonight, marami pong salamat. Palakpakan natin. Opo. Alam nyo, gusto sana ding maisama ni Bishop ang kanyang wife
But yung may work pa po siya, no? Tapos 26, papasok ulit sa work. Kaya parang hindi practical na, parang round trip lang po siya. But you know, usually, sabi niya sa akin, every 24th, we have a family Thanksgiving and gathering. Pero bukas, wala po siya ron dahil nandito siya. At kasama natin. Thank you po. His life and ministry are a testimony of what God can do through a surrendered vessel. A faithful, fruitful, and focused on the Great Commission. Mga kapatid, HBBC family, tumayo tayong lahat. Join me in welcoming Evangelist Freddy De Vega to our pulpit tonight. Amen. Good evening, everyone. Praise the Lord. So it is always good and great to be here. An admirable, adorable, and amazing church of God. Amen. To God alone be the glory. You may be seated, please. Well, thank you so much, Pastor Proby Cadelinia. And I would like you to know na hindi ganito lang yan. Gaganti ako sa iyo. Okay, Ma'am Kay, alam nyo na ang ibig kong sabihin. Gaganti ako sa inyo. Well, of course, kami po ay nagkakandak ng mga gawain din po na kung saan we are also praying na sa bawat gawain po mag-lead ang Panginoon sa inyong lingkod para kumuha po ng mga ngaral. And I can say that this church is so much blessed to have Pastor Proby Cadelinia as your pastor. Amen? I am telling you, among so many churches, isa kayo sa masasabi ko pong sobrang blessed na meron po kayong pastor na nasa kanya na po yata ang lahat. Ano po? So, thank you so much. It is really great and wonderful to see how God is working in your life as you do the ministry, as you follow His given task. I can say, tagahanga mo ko, Pastor. Yes, I am very amazed sa ginagawa ng Panginoon, not only here in our country, but even sa buong mundo, mga kapatid. Kaya, ang aking paalala sa inyo, kung natatandaan nyo pa, huwag kayong bababa, sakay lang sa leadership ng pastor na ito. Amen? Kayo po ay nasa tamang route. Kayo po ay nasa tamang direksyon. Kaya ewan ko na lang kung talagang Diyos ang hanap mo, kung talagang gawain ng Diyos ang sentro ng buhay mo, ewan ko na lang kung maiisipan mo pang bumaba sa nagiging leadership ng dakilang lingkod ng Diyos sa panahon po natin ngayon. May you continue to pray for him. May you continue to back him up. May you continue to embrace him as he do the ministry that the Lord entrusted to him. Amen? Hindi nga lang kayo blessed na may ganyan po kayong pastor. Napaka-blessed nyo po even sa pamilya na meron po siya. So, kanina po nag-request ako sa kanya, Pastor, pwede ba akong umalis dito? Kasi nung kakanta ang choir ninyo at ang choral, nako, ayokong palagpasin po yan. Kasi po, expression nyo pa lang po, mga kapatid, ang linaw-linaw na ng message na gusto nyo pong iparating sa amin. Kaya po, tatandaan nyo po ito, papurihan ng Diyos, huwag tayong tatayog, pero sasabihin ko po sa inyo, ayoko pong pigilan ang sarili ko, sobrang nakaka-bless ang ministeryo ninyo para sa Panginoon. Amen? Again, sa lahat ng ito, to God alone be the glory. It is my joy, it is my privilege to be here to minister to you, mga kapatid. Sobrang kagalakan po. Your pastor is right. This decision is not easy. In fact, pwede pong yung mga right away magsasabi, baka maring sabihin po nila, ba't ganun? Bakit iniwanan? December 24, ano po ba yon? It is like an ordinary day. Diba? It is the heart. Yung puso po natin. At huwag kayong mag-alala. Meron pong leading ang Panginoon po sa inyong lingkod. Sapagkat kami po, pagdating ng Disyembre, meron po kaming pangpamilyang lakad po talaga
na kung saan sa lahat ng ginagawa ko po, even my family can attest to you na laging may bawi po ako. Kasi ang pananaw po namin, ang ministering at ang buhay namin sa ministry, hindi totoong magiging matagumpay kung kami po ay pabaya sa aming family. And my family is very happy at sila po ay backup ko sa lahat ng ginagawa ko. Is the reason why I considered myself blessed sapagkat ang akin pong may bahay, Ma'am Maris, okay, at si Sophia Maris, sila po ay regalo ng Panginoon sa akin. Amen? So, di ko alam kung paano magsisimula. Ang laging problema lagi, pag di alam kung paano magsisimula, hindi rin alam kung paano magtatapos. Di po ba? Kaya palagay ko po, gusto ng marami magsimula na ako. So I'm just overwhelmed because every time na pumupunta po ako sa ministering ito, lalong napagtitibay sa akin ang hindi maitatangging kaloob ng Panginoon sa inyo pong pastor. Kaya pastor, tuloy-tuloy lang po pastor, and it is always my joy to partner with you, to work with you, because I believe na nasa pareho tayong direksyon sa usapan ng gawain ng Panginoon. Are you excited for the message? Wow! Lahat ng excited, please shout Amen! Wow! Palagay ko po, yanig na yanig ang impyerno sa atin. Ano po? So, palagay ko, hindi magkandatuto si Satan ngayon kung ano ang gagawin niya para humadlang sa inyo pong napakagandang gawain. Ito pong family conference. At ako'y nagagalak sapagkat naalala ko po last year kung papaano talagang sabi ko nga, kung tayo po sa usapang tao talaga, yun ang maganda. Yung ibang tao ang nagsasabi kung gaano kadakila ang pagkilos ng Diyos sa buhay po ninyo. Witness po kami. Kaya mga kapatid, mga minamahal, tuloy-tuloy lang po, walang bibitaw, walang bababa, hanggang sa tayo po'y makarating sa hangganan ng Panginoon para po sa atin. All right, this time, may I request all of you now to please open your Bible in the book of Psalm chapter 127. Psalm chapter 127, and I would like to share with you tonight the message of the Lord I entitled, A Godly Home. A Godly Home. Psalm chapter 127, the whole chapter, and may I request everyone to please follow me silently in your Bible as I read our text tonight. Psalm chapter 127, verses 1 to 5. Except the Lord build a house, they labor in vain that build it. Except the Lord keep the city, the watchman waketh but in vain. It is vain for you to rise up early, to sit up late, to eat the bread of sorrows, for so he giveth his beloved sleep. Lo, children are an heritage of the Lord, and the fruit of the womb is his reward. As arrows are in the hand of a mighty man, so are children of the youth. Happy is the man that hath his quiver full of them. They shall not be ashamed, but they shall speak with the enemies in the gate. Purihin po ang pagbasa ng salita ng Diyos. Let us go to Him in prayer. Manalangin po tayo. Our gracious, loving God, our Father in heaven, we thank you and praise you for your goodness. Thank you for saving us. Thank you for loving us. And thank you for always blessing us. At ngayong gabing ito, dakilang Diyos, habang kami po ay nagtitipon at makikinig ng iyong salita, nawa ang bawat isa po sa amin ay magkaroon po ng pusong handang sumunod at magpasakop sa authority ng iyong salita. Help me, Lord, and empower me. Give me wisdom, O God. Fill me with your Holy Spirit, Lord. At ang bawat isa po ay maging receptive and responsive sa iyo pong mensahe. Again, I would like to commit to you myself as I preach your word. Use me, O God, as a channel of your blessing to your beloved people. Thank you so much for this great privilege, O Lord. Lahat ng ito ay aming pong panalangin sa dakilang pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. You may now be seated. Umupo na po tayo. A godly home. Isang napakagandang goal and objective ng conference na ito
ang makapag-accomplish ng pagkakaroon po ng tinatawag na makadiyos na tahanan. Isang bagay po na tayo ay pamilya. Isang bagay po na tayo ay tahanan. Pero it is a great thing, it is another thing na masasabi natin ng may kumpiyansa na ang ating tahanan, na ang ating pamilya ay makadiyos na pamilya. Amen? Last year, nag-consider tayo ng mga families sa Bible. Like the family of Joshua. Ganon din po mga kapatid, kung matatandaan po natin, di ba? The house of Estepanas na pinag-aralan po natin, ito po ang ilan sa naging inspirasyon, encouragement po ng bawat isa. And I believe even sa modernong panahong ito, it is really great and wonderful to somehow makapag-produce ang mga churches ng mga makadiyos na pamilya. Amen? Well, siguro po magandang bigyang pansin muna po natin yung ating pong binasang chapter. I can say na ito po ay God's declaration. Ang ibig sabihin, we can see in this chapter the declaration of God na ang sabi po, except the Lord build the house, they labor in vain that build it. Mga kapatid, mga minamahal, sa deklarasyon po ng Panginoon, sa totoo lang, imposible po na magkaroon ng makadiyos na pamilya sa kaparaanan ng tao. It is good to acknowledge and to understand. It is good to somehow realize that if we really want to have a godly home, kilalanin po natin ang Diyos na kung saan sa kanyang deklarasyon, ang sabi niya, maliban except the Lord build the house. Ang ibig sabihin, imposible po ang godly home kung iaalis nyo ang Diyos. That is the reason why merong family conference na katulad nito to remind everyone, para paalalahanan po ang bawat isa. And you are so blessed because of that kind of vision na meron po ang ating pastor, na hindi lamang as individual, kundi as family. Tayo po ay sama-sama na maglilingkod sa Panginoon na kagaya po ni Joshua at ng kanyang pamilya. Mga kapatid, mga minamahal, sa magiging ilang araw na ating pong pakikinig ng mga hamon, magkaroon lang po tayo ng bukas na puso at handang magpaturo na puso sa Panginoon. I am telling you, I am very sure na ang Diyos ang gagawa sa ating pamilya. Amen? Ito ang dapat maging prayer natin. We need to acknowledge that. Kahit ang galing-galing ng tingin mo sa sarili mo, kahit ang tali-talino ng tingin mo sa sarili mo, kahit ikaw ang may pinakamalaking negosyo, kahit sabihin po natin na mayaman ka sa usapang tao, marami kang lupain, imposible na maging matagumpay, imposible na maging makadiyos ang pamilya mo kung iiwanan mo ang Diyos at mabubuhay ka sa sarili mo. Mga kapatid, except the Lord build the house, they labor in vain that build it. So as you listen to this message, what I want all of you to realize and recognize, this declaration of God is very true. Amen? Ito pong deklarasyon ng Diyos na ito, totoong-totoo po ito. Except the Lord build the house, they labor in vain that build it. Except the Lord keep the city, the watchman waketh but in vain. Binigyan pa po ng emphasis sa verse number 2, it is vain for you to rise up early, to sit up late, to eat the bread of sorrows, for so He giveth His beloved a sleep. Kahit daw ang aga-aga mong gumising, kahit daw po puyat ka sa pagtatrabaho, na ginagawa mong araw ang gabi at ang gabi ay araw. Kahit anong sikap mo, kahit anong tiyaga mo, kahit gaano kabuhos ng lakas mo, kahit na gaano katindi ang eagerness mo, nililiwanag sa declaration, except the Lord build the house, they labor in vain that build it. Amen? It is also good to understand sa magiging mga messages po natin, the direction and the design of God. So una po, the declaration of God. Pangalawa, the design and the direction of God. Importante po na ako at ikaw or as a family, tiyakin natin na nasa direksyon tayo ng Panginoon.
Hindi pwedeng kanya-kanyang direksyon. Hindi pwedeng kanya-kanya tayo. Kung tayo po ay mga totoong Kristiyano, mga kapatid, ang Kristiyano ay hindi dapat umalis sa direksyon ng Panginoon sa kanyang buhay. And it is good to learn that. It is good to realize that na ang buhay natin kailangan lagit-lagi tiyakin natin nasa direksyon ng Panginoon. Well, ilang araw po tayo dito, Pastor? 2 days? 3 nights. Okay? Sa ating pong magiging pag-aaral na ito, ang isa siguro sa magandang maging evaluation natin, yung bang itanong natin, mag-uusap tayo bilang mag-asawa, mag-uusap tayo bilang pamilya, kamusta na ba ang direksyon natin? Tayo ba'y nasa direksyon pa ng Diyos sa buhay natin? Yung bang kaisipan natin according to the design of God, pasok pa ba tayo doon? Mga kapatid, wag na wag kang lilihis. Wag na wag kang lalabas. Wag na wag kang lalayo. Wag na wag kang hihinto. Tayo po ay manatili as family na nasa disenyo at direksyon ng Panginoon. Amen? So ito po ang gusto nating may accomplish sa conference na ito. Okay? It is very clear. Nakita natin the declaration of God. It is also clear to understand the design and the direction of God. And listen, bilang mga Kristiyano, dapat maging concerned po tayo sa kasiyahan ng Panginoon. It is good also that in this family conference, matiyak natin ang katuwaan, ang kasayahan, ang kasiyahan ng Panginoon. The delights of God. Amen? Yes. Is that your concern? Hindi dapat ang ating pong goal, yung masaya lang ang pamilya natin. Mga kapatid, pakinggan nyo mabuti ito. Hindi po tagumpay na masasabi kapag ka masaya lang ang pamilya mo. Ang mas malalim na pagtanaw, tagumpay ang pamilya pag nasisiyahan ang Diyos sa'yo. Amen? Yes, maring masayang-masaya kayo kasi ang dami niyong bahay na naipatayo. Maring masayang-masaya kayo kasi lalong lumalaki ang negosyo. Marahil masayang-masaya kayo sapagkat nakatapos ang anak mo, sapagkat yung negosyo niyo po talagang sumagana, nakabili ka ng magagandang sasakyan. Maring masaya tayo. Pero itanong natin, sa lahat ba ng kinasisiyahan natin, mga kapatid, bilang Kristiyano, naiisip ba natin at masasagot ba natin ng may kumpiyansa, nasisiyahan ba naman ng Diyos sa atin? Hindi ko nakikitang matagumpay ang buhay ng isang pamilyang masaya na wala silang kasiguruhan kung ang Diyos masaya. So, ito yung goal natin dapat eh. Kahit anong sipag ko pa, kahit ano pa ang paggagawin ko, kung pasikat lang ang lahat ng ito, kung pagmamapuri lang ang lahat ng ito, kung pagsarili lang ang lahat ng ito, tandaan po ninyo sa usapang Kristiyano, pang individual, pang pamilya, mga kapatid, ang dapat ultimate goal natin in everything, malugod ang Panginoon sa atin. Yes, mga kapatid, naririnig niyo po, and I believe, hindi lang ako, maraming mga pastor na po. I remember nung conference natin, na marami po kayong speakers, Pastor. Mga magkakalayo po kami ng lugar. Pero napapansin niyo po ba? Tuwing may tatayo dito, may mga pare-pareho kaming statement. Very consistent po yan. Magkakalayo kami ng lugar, mga hindi naman kami mga nagkakwentuhan, hindi naman po kami nag-uusap-usap, pero mga kapatid, sa nakikita pong ministeryong ito, hindi maiwasan na tuwing tatayo dito, mabibigyang pansin kung gaano po pinagpala, kung gaano po kahanga-hanga ang ministeryong ito. Pero dapat hindi tayo hanggang speaker lang. Kailangan matiyak natin na yung sinasabi ng mga speaker, yung mga naririnig nyo sa tao, kailangan matiyak natin na yan din ang nararamdaman ng Panginoon. Amen? Diyan natin po masasabi na ang pakaiiwasan mo, yung pakitang tao ka lang. Di ba? Halimbawa po, masaya po ba kayo ngayon? Lahat nga po ng masaya ngayon? Please shout, praise the Lord! Praise the Lord! Ang tanong po, yung kasiyahan bang yan? Nakatungtong po ba yan sa inyo pong kumpiyansa na ang Diyos ay nasisiyahan sa buhay mo? Di ba? Try to consider now.
Try to evaluate now. As you listen to this message, bakit hindi mo isipin, tatay, isipin mo ang pamilya mo, nanay, isipin mo ang pamilya mo, kamusta na po ang lakad natin, kamusta na po ang direksyon natin, kamusta na po ang paglilingkod natin, kamusta na po ang sama-sama na paglilingkod natin. Yan po ba ay talagang kasiyasiya sa Panginoon? Ang sabi po, except the Lord build the house, they labor in vain that build it. Except the Lord keep the city, the watchman waketh but in vain. It is vain for you to rise up early, to sit up late, to eat the bread of sorrow, for so he giveth his beloved sleep. And then, tingnan nyo po, law, children are an heritage of the Lord. And the fruit of the womb is his rewards. And then, tingnan nyo yung disenyo, ho? As the arrows are in the hand of a mighty man, so are children of the youth. Happy is the man that hath his quiver full of them. They shall not be ashamed, but they shall speak with the enemies in the gate. Nawa mga kapatid, sa introduction po ng message natin ngayon, kayo po ay napagpala. Amen? Tapos na po tayo sa introduction. Magsisimula na po tayo sa preaching. Amen? Mga kapatid, mga minamahal, gusto ko pong makita ng bawat isa sa atin na ang Diyos ang siyang nagtatayo ng pamilya. At syempre po, kung Diyos ang nagtayo, importante po ito na ang pamilya natin ay dapat maging pamilya na ayon sa deklarasyon, disenyo, at masasabi po nating direksyon at delight ng Panginoon. Amen? Mga kapatid, the building of the home. God is the builder of the home. Kaya nga kung ang Diyos ang nagtayo, siya dapat ang masunod. Kung ano po ang disenyo niya. Huwag niyo pong guguluhin ang disenyo ng Panginoon. Mga babae, kahit ang tali-talino mo pa, kahit ang galing-galing mo pa, para sa magandang ikatatakbo ng ating pamilya, dapat maintindihan mo na bilang babae, ang sabi ng Panginoon, matuto kang magpasakop sa iyong asawang lalaki. At sa mga asawang lalaki, huwag naman po nating masyadong abusuhin. Yung pong sinabi ng Biblia ng asawang babae magpapasakop sa atin. Mga kapatid, huwag mong problemahin yun. Ang iyong bigyan ng focus, yung sinabi naman sa atin bilang mga lalaki. Ano naman ang sinabi sa atin? Mahalin natin ang asawang babae. So dito makikita nyo po na yung ipinangangamba, kasi sometimes yan ang point of argument. O kahit ba lalaki siya baka mamaya umabuso siya. Mga kapatid, kaya nga ang balance dito, pagka ang asawang lalaki susunod sa utos ng Diyos na mahalin niya ang kanyang asawang babae, hindi po aabuso yan. Tama? Actually po sa usapan naman ng submission, bago pa po sinabi na wives, submit yourselves unto your own husbands as unto the Lord, sinabi naman po muna ng Biblia, submitting yourselves one to another in the fear of God. Kaya lagi ko pong idinidiin, sa lahat po ng institusyon, sa usapang pamilya, sa usapang gobyerno, sa usapang church, lagi po meron pong inilagay ang Diyos na authority. Alam niyo po ba kung ba't naglalagay ang Diyos ng authority? Alam niyo po ba kung ba't naglalagay siya ng leadership? Para hindi magulo. Ibig sabihin, para maayos. Mga kapatid, your church is a good example of that. Bakit napaka-organized? Bakit po ang ganda ng takbo? Bakit ang ganda ng flow? Kasi from leadership, nahandoon po ang pagsunod ng bawat delegates, mga kapatid, ng bawat isa na itinatalaga sa gawain. And because of that, nagiging maayos ang lahat. Kasi minsan, ewan ko lang, pero hindi lang madiretso ng iba eh. Parang unfair naman ng Panginoon. Yung kaya naman ng mga lalaki, kaya rin naman namin yan. Ba't kailangan magpasakop ako? Hindi naman pinag-uusapan dito yung kaya mo eh. Ang pinag-uusapan dito, yung kaayusan na gusto ng Panginoon. For orderliness purpose. Kaya it is not right for you to have that point of view na kahit na sinasabi natin, na sinabi ng Panginoon na magpasakop ka, mali yung punto de vista, nalugi naman kaming mga babae. Hindi po. Kasi ang pagpapasakop mo, ang pagsunod mo sa disenyo ng Panginoon, hindi benepisyo ng lalaki na susundin mo. Benepisyo yan ng buong pamilya po natin.
Kaya mga kapatid, huwag tayong mas magaling pa sa nagtayo. Nakakakita ba kayo ng ganyan? Na kapag ka meron pong halimbawa, yung wala namang kaalam-alam, ang daming ipinintas. Sabi ko po sa inyo, yung salitang pintas, sa mga Ilocano lang po maganda yon. Di ba? Opo, kasi ito po yung lugar na yung salitang pintas, ang ibig sabihin, maganda. Tama po? Lahat nga po ng pintas dito, pakitaas ang kamay. Napaka-humble nyo naman. Di ba? So yun ang na-realize ko eh. Kasi sa aming mga Tagalog, ang pintas negative. Di ba? Criticism, yung mga ganyan. Yung ang galing-galing po, magsabi ng criticism, ng marami po. Mga kapatid, alam nyo po, yan ang nature ng tao. Pero Kristiyano ka, dapat kung kinikilala mo na Diyos ang nagtayo, dapat ma-realize mo na perpekto yung nagtayo. The greatest architect, the greatest engineer, the greatest physician, the greatest God, He is always perfect sa lahat ng kanyang disenyo. Kaya huwag papalag. Kung ano sinabi ng Diyos, sundin mo lang. Mga anak, makinig kayo. Kahit ano pa ang tinapos nyo. Pagka pinagmalaki nyo yung tinapos nyo at dahil sa tinapos nyo, hindi na kayo kikilala, hindi na kayo gagalang sa magulang nyo, tatapusin na rin kayo ng Diyos niya. Talagang tuloy-tuloy na ang pagtatapos mo pagka ganyan. Hindi po lisensya ng mga anak na matapos sila ay makarating sa kanilang pangarap at sila po ay makagraduate, sila po ay makapagtrabaho, sila po ay yumaman, sila po ay nagtagumpay. Hindi po yan lisensya para magmalaki ka na sa magulang na kung saan nag-aruga sa iyo. Ang turo po ng Biblia, mga kapatid, honor thy father and thy mother. Ang turo po ng Bible, hindi nababago. Kahit ano pa ang na-achieve mo, kahit ano pa ang may accomplish mo, kahit ano pa ang marating mo, hindi nagbabago ng utos ng Bible. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor thy father and thy mother. Amen? Yan ang godly home. Yan ang bahay na itinayo ng Panginoon. So it is very important to consider the building of a godly home. Diyos ang nagtayo. Kaya nga mga kapatid, para po sa ikapagpapala at ikagaganda ng ating pong tahanan, ng ating pamilya, sumunod tayo sa kung saan siya po ang sakdal at perpektong nagtatayo ng ating pong pamilya. Amen? Huwag kang mag-imbento ng gusto mo. Huwag tayong gumalaw sa paraan natin. Always acknowledge and consider the design and the direction of God sa ating family, mga kapatid. Yan po ang susi para sa matagumpay na buhay bilang makadiyos na pamilya. Yes, it is very important to consider the building of a godly home. Allow God to continue to operate in your family life. Yes. Tulungan po. At dito makikita natin the binding of a godly home. Ang yaman nyo nga. Pero ang pangit naman ang relasyon ninyo. Hindi na kayo nakikibo ang mag-asawa. Dati ang laki-laki ng kama. Pinipilit yung magkayakap kayo sa kama. Ngayon, ang sikip-sikip na. Diba? Ang ibig ko pong sabihin, it is also good to consider na sana habang tumatagal, lalong tumitibay po ang ating samahan. Lalo po sanang appreciative tayo sa isa't isa. Mga kapatid, mga minamahal, sana habang tumatagal, ang pamilya natin mas tumitibay, mas tumatatag. Kaya nga sabi ko, every time na may usapang family, tatanungin ko po kayo, sa mga Kristiyano, pagka napag-uusapan ang tungkol sa pamilya, sino ang isang unang-unang tao kagad na pumapasok sa utak natin sa Biblia? Sino? Si Joshua. Anong tinalakay po natin tungkol kay Joshua? Na sa kabila ng tentative ang marami. Na sa kabila po nung kanya-kanya ang marami.
May mga iba-ibang priorities, ang marami. Pero si Joshua, anong sabi niya? If it's evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom you will serve. Pero pagdating sa kanya, ano ang matibay na pahayag niya? But as for me and my house, we will serve the Lord. Ano po yung diniinan natin last year? Tatay, itatanong ko lang sa'yo, pagka ba ikaw ang nagsalita nito? Pagka ikaw ba ang nagsabi nito, but as for me and my house, we will serve the Lord. Wala kayang papalag? Wala kayang magre-react? Wala kayang anak na magsasabi, ano tayo, isasama mo pa kami dyan, ikaw na lang, mag-isa mo. Or yung asawa, ganyan-ganyan ang sasabihin mo, para nga lang maka-attend ng church, pinipilit pa kita eh. Mga kapatid, it is really great and wonderful that in our family, merong tatay na may tinig sa kabuuan ng pamilya dahil sa na-develop sa kanilang pamilya ang matibay na samahan. Mga kapatid, yun po ang kasiyasiya sa Diyos. Yun po ang disenyo ng Panginoon. That is the delight of God. That is the design of God. That is the direction of God for our family to be together and to have that intimacy, mga kapatid. Kaya yun po ang magandang nangyayari. Pag kami conference tayong ganito, may mga realization tayo, may mga rebuke tayo, may mga reminder tayo. Mga kapatid, po pwedeng pagkatapos ng conference na ito, ang maging takbo ng isip natin, tama nating muli ang mga namamali na. Atin pong iayos na ang mga nagulo na sa direksyon natin. Balik tayo sapagkat ang Diyos ang nagtatayo at ang Diyos ang siyang nagpapatibay. Sumunod tayo sa disenyo ng Panginoon. Amen? Let us continue to embrace one another. Magsimula tayo sa kasal. Naalala niyo po yung ginawa ko pong words. Diba? Doon sa salitang kasal, yung negative at saka yung positive. Na ang kasal pag negative, nagiging sakal. Kasi ang mag-asawa, pagka nag-away na, parang askal. Di ba? Kaya ang gustong gawin, aklas. At ang ginagawang solusyon, kalas. Samantalang ang gusto ng Diyos sa kasal, ang dulot sa mag-asawa, lakas. Para ang blessing, laksa. Amen? Hindi ako magsasawang sabihin yan. Bakit? Katotohanan po yan eh. Di ba? Ang mag-asawa dapat nagyayakapan, hindi nagsasakalan, mga kapatid. Ha? Yun po yun. Napaka-confidente mo na nagsimula. Gusto ko ipakilala sa iyo ang asawa ko. Capital A, capital S, capital A, capital W, capital A. Ba't hindi? Asawa. Buong buo. Paglipas ng ilang panahon, nasaan na siya? Sawa na ako eh. Ha? Anong sawa? Capital S, capital A, capital W, capital A. Sawa. Ganun pala eh. Ba't nagtitiis ka? Bakit nagsasama pa rin kayo? Awa ako. Capital A, capital W, capital A. Awa. Hanggang sa dumating ang time, hindi na nakita. Nasaan na ang asawa mo? Wa. Wa. Capital W, capital A. Bakit? Nasaan na siya? Ano yung capital A? Hindi. Capital punishment, mga kapatid. Ha? Bibitayin. Dahil hindi na nakatagal, pinatay na ang asawa. Nakakatawa to, pero in the reality of life, sometimes, very sad. Na yung asawa na hinarap mo sa dambana ng Diyos, na nung niligawan mo, lahat handa mong gawin. Diba? Lahat gagawin mo, alang-alang sa Kanya. Kasi nga ang talagang itinitin mo sa Kanya, pag-ibig. Oh, pag-ibig na makapangyarihan. Pag nanasok sa puso ni numan, hahamakin ang lahat, masunod ka lamang. Grabing diskarte. Di ba? Nung napangasawa at nakakilala na, hahamakin kita sa lahat. Di ba? Dati hahamakin ang lahat. Ngayon wala nang ginawa kundi hamakin yung asawa niya.
Di ba? Dati kung mag-alala yan, kahit patag na patag ang nilalakaran, kung makaalalay, wagas! Nung tumagal ang panahon, baku-baku na yung dinadaan, bahala ka sa buhay mo. At nung nadapa pa, ano ka ba? Pinagalitan pa. Putok na noo, pinagalitan pa. Dugo-dugo na. Mga kapatid, sinasabi ko po na ang isang bagay na dapat maintindihan natin, kaya young people, makinig kayo kay Lola. Ano ba sabi ni Lola? Abaya po, ang pag-aasawa hindi parang kaning isusubo. Na kapag ka napaso ay iluluwa. Di ba? Mga kapatid, may wisdom doon. Kasi yung iba nagmamadali. Kaya lang, baka may sumagot sa akin, Pastor, 50 na po ako, nagmamadali pa ba yun? Pastor, siguro naman maganda maintindihan mo, 50 na po ako, hindi po ako nagmamadali, kailangan ko na pong magmadali. Young people, listen to this. Ang inyong pagpapasya ng walang gabay ng Diyos, habang buhay niyong magiging problema yan. Kasi dinidiin ko pag nagkakasal ako two important decisions in life na dapat tiyakin mo. Kasi yung isa, a matter of eternity. Ano po yan? Jesus Christ came to seek and to save that which was lost. Kung ikaw ay magpapasya, tiyakin mo na pananampalatayanan mo siya. Kasi ang hindi mo pananampalataya kay Jesus, yan po'y magdadala sa iyo sa walang hanggang kapahamakan. Diba? Desisyon. Kung tatanggapin mo ba o tatanggihan mo si Jesus. It is a matter of eternity. Eternal life, kung tatanggapin mo si Jesus Christ by faith as your Savior. Eternal damnation, kapag ka tinanggihan mo siya. It is a matter of eternity. Ikalawang desisyon na napakahalaga, na pag-ingatan mo, tiyakin mo, yung pag-aasawa. Pagpili ng asawa. Why? Because it is a matter of a lifetime. Till death do us part. Yan ang sinasabi po, mga kapatid. Diba? Because what God had joined together, let no man put asunder. So kaya doon magsisimula. Hindi po pwedeng pamilya nang walang asawa. Hindi po pwedeng pamilya na wala munang kasal. Kaya hindi po sinasang-ayunan ng Diyos ang magsama kayo at magkarelasyon kayo ng hindi kasal. Yung iba gumagamit pa ng talata. Sa Biblia naman pwede yan Hindi ba si Jesus Christ, saan siya umaten? Hindi ba? Doon sa kasalan sa Kana. Hindi ba live-in yun? Kasi ang sabi doon, kasalan sa Kana. Mga batid, lugar po yun. Amen? Lugar po yun. So, ang kasal ay masasabi nating inordained ng Panginoon. God is the one invented, initiated, and instituted marriage. Kaya doon po tayo. Kaya ko sinasabi to, kasi yan po ang simula ng binding. Ang simula po ng binding. Kaya nililinaw ko sa mag-asawa. Remember, one of my lessons last year, that marriage is a biblical practice, it is a blessed and binding partnership, and it is a building process. Diba? Blessed partnership, binding partnership. Bakit? Kasi kaya sinabi nating blessed, nililinaw ko, walang nanay na nakapili ng anak, walang anak na nakapili ng nanay, walang tatay na nakapili ng anak, walang kapatid na nakapili ng kapatid. Lahat ng relasyon, hindi ka nagkaroon ng pagkakataon para piliin nyo ang isa't isa. Pero tingnan nyo po sa kasal. Binigyan ka ng Panginoon ng pagkakataon para pumili. Amen? Sa totoo niyan, maaring si Mrs. mo litong-lito noon. Di ba? Kasi talagang parang pila ng loto ang manliligaw niya noon. Grabe, no? Ang dami nyo. Pero isipin mo yung tamis na ang dami ng lumigaw kay Mrs. pero ikaw ang pinili ni Mrs. Di ba? Pwede rin naman mangyari sa lalaki yan. Na marami pong humahanga sa kanya. Pero sa dami ng mga babae na humanga sa kanya, ikaw ang nilugawan niya. Niligawan pala. Nilugawan.
Parang toko at baboy ang dating yan. Di ba? Kaya dapat may tamis yung pagsasama nyo. Kaya nililinaw ko sa kasal, huwag pong mangyari na napilitan kayo. Mga kapatid, maganda na yung partner mo, pinili mo, hindi pinilit mo. Kasi yung pinili at saka pinilit, isang letra lang ang diferensya. Pero yung epekto, napakalaki ng diferensya. Ang tamis-tamis isipin ng asawa mo, kaya kayo mag-asawa, pinili mo siya. Pero ang hirap sa puso, na kasama mo habang buhay, yung napilitan ka lang. Diba? Sabi nga nung isang lalaki, nung nag-celebrate sila ng 25th anniversary, ako excited na excited si Mrs. Nasabi, happy anniversary dear. Diba? Silver ba yan? Silver? 25th anniversary. Happy silver wedding. Pero si Mr. nakasimangot lang. Sabi niya, bakit? Bakit ka nakasimangot? Kasi iniisip ko, kung nagpakulong lang ako noon, nung pinilit ako ng tatay mo, dapat laya na ako ngayon eh. Ang sakit pag pilit. No. Hindi masaya. Kaya mga kapatid, magandang ang nakikita ng mga anak natin, yung matibay na samahan. Ha? Paalala po ito. Kung ano at kung paano nakikita ng mga anak nyo, ang handling nyo ng inyong pagsasama bilang mag-asawa, yan po ay pagtuturo sa kanila ng tama o maling turo. Kapag nakikita ng mga anak nila, ang sweet-sweet ni daddy kay mami, ganon din naman si mami. Tama? Pero kapag nakita nila na pag nag-away kayo, di ba? Parang pati impyerno nagugulo. Bakit? Kasi kadarating pa lang ni Mrs. Diba? Kadarating pa lang ni Mr. Ano sabi ni Mrs.? Aba, dumating ka pang impacto ka. Sabi ni Mr., ba, ikaw na impacta ka? Alam mo, pagod na pagod ako, sasalubungin mo ako ng ganyan. Siyempre narinig ng bata. Narinig ng bata na ang tawag ni Mrs., ng nanay niya, sa tatay niya, impacto. Nung sumagot yung asawa, sabi niya, impacta. Kaya naisip ng bata, impyernong buhay to. Bakit? Kasi nandun yung impacto at nandun yung impacta. Hindi ba ang maganda maging pangarap natin na ang tahanan natin ay magmistulang munting langit dito sa lupa? Di ba? Papagtibayin natin yung relasyon. Anak, kahit saan ka makarating, kahit ano ang marating mo, huwag mong kakalimutan, yung pong, and a man shall leave his father and his mother and shall cleave unto his wife, hindi po abandonment yun, mga kapatid. Hindi po sinasabi sa idea ng living na i-disregard mo na yung parent mo. Ang ibig sabihin lang niyan, pag nag-asawa ka na, matuto kang mabuhay kayo na hindi na nakasandal pa sa kanila. But never na maiisip nyo na ang sinasabi ng Panginoon, kalimutan mo na o isa-isang tabi mo na ang magulang mo. Kaya nililiwanag natin, sa kasalan, mga magulang, hindi kayo nawawalan ng anak na daragdagan pa nga kayo eh. Di po ba? Yun po yung totoo niyan. So kahit ano ang marating mo, kahit anong tagumpay ang marating mo, dapat lagi mong kilalanin ang magulang na naging dahilan kung bakit ka na sa kalagayan mo. Alam niyo yung isa sa maganda sa Christian wedding? Yung pong pag-o-honor sa parent. That the couple, diba, will be given an opportunity to somehow introduce their parents and to honor them in front of the many people. Why? Kasi yun ang gusto nating ituro. Ha? At dito, makikita nyo po the blessing of a godly home. Yes. The building, the binding, and the blessing. Mga kapatid, mga minamahal, ang sabi po, malinaw, na ang mga magulang, dapat ang kanilang maging puso parang katulad ni Joshua na sa kanyang puso, ako at ang pamilya ko, sama-sama yan ha? Maglilingkod kami sa Panginoon. Sino sa inyo mga kumpleto ang pamilya rito? Pakitasin nga po ang kamay.
Tayo nga po yung mga kumpleto kayo, yung family nyo kumpleto rito. Sige po, if your family is complete here in our church tonight, serving the Lord together, what a blessing. Amen? What a blessing. Maupo po kayo. Salamat po. Alam niyo po, yung nandito na wala yung asawa niya, struggle po yun eh. Yung bang a-attend ka na lang sa church, may kontrabida pa. Yung mga anak, na kung saan persecuted ng kanilang parents, I know, nasa heart mo, may sadness. Yun nga ang dahilan ba tinuturo natin, mga anak, kung ang mga magulang nyo hindi nyo kasama sa church, dobling mag-ingat kayo sa patotoo po ninyo. Maring hindi kayo pinakikinggan yan. Pero tinitingnan kayo niyan. Di ba? The more na dapat maging cautious tayo. The more na dapat maging particular tayo sa ating patotoo. Dahil hindi man sila makinig sa atin kung nakita nila na ikaw yung anak na dating suwail, ngayon masunurin ka na dating tamad, ngayon masipag ka na dating irresponsable, ngayon responsable ka na dating mabisyo, ngayon wala ka ng bisyo, na dating masamang ugali, ngayon nagbago ka. Mga kapatid, that is exactly what happened to my parent. Yung kwento ko po ganito, wala po kasi akong bisyo eh. Hindi ko po natutunang uminom ng alak. Hindi ko po natutunan at naging bisyong manigarilyo. In fact, I remember, nung naglalaro kami ng basketball, yung senior namin, division, ng pong aming basketball, inutusan po ako niyan na bumili ng sigarilyo. At ang pakiusap niya, isindi ko na raw po. E di punta ako sa tindahan, malapit lang naman po yan eh. Doon sa court. So pagbili ko, di sinindi na. Hawak-hawak ko yan, hindi ko po yan ini-smoke. Eh may nakakita po. Aba, nakarating sa nanay ko, naninigarilyo na raw ako. Eh di galit na galit yung nanay ko. Kung ikaw nasa katayuan ko, hindi naman talaga ako naninigarilyo. Napagalitan ako. To cut this long story short, nagtampo ko sa nanay ko. Kasi pinagalitan ako eh. Pinagbintangan ako. Pinaamin ako, hindi ko naman talaga alam. So lumayas po ako, mga kapatid. Siguro mga 2 weeks na dahil sa tampo ko, tumira po ako doon sa best friend kong sa school. Dahil ang sama-sama ng loob ko. Kasi kami po, kahit hindi pa kami Christian, pagka sinabi po ng parent namin na gano'n, di sumusunod lang kami. Pero sa totoo lang ang problema ko nung hindi ako Kristiyano, palasagot ako sa parent ko. Ibig sabihin, lagi ako may katwiran. Kaya nga sabi ng marami sa akin, dapat sa'yo mag-abogado kasi ang galing mo mga twiran sa magulang mo eh. Eh sabi ko, ba't ganun? Yung teacher ko, ang sabi, dapat daw maging doktor ako. Bakit? Ang galing ko raw mag-doktor ng mga exam ko eh. So, nalito po ako, mga kapatid. Litong-lito ako. So, to cut this long story short, mga kapatid, hindi ko natutunan po yung yung mga bisyo po na karaniwan, lalo na yung illegal drugs. Hindi ko po yan natutunan. Pero mga kapatid, ang mabigat na problema ko, yung pagsagot sa magulang. Sumusunod ako, pero hindi po pwedeng susunod ako ng walang mga, alam nyo na, ako na naman nung inutusan, parang ako lang anak, bakit kailangan, di ba? Talagang, at hindi po yan magaan. Talagang matindi po ang nabubuong rebelyon sa puso ko. Kasi medyo sa lalaki po, ako ang bunso eh. Kaya ako po yung medyo utusan at utusin, mga kapatid. Yan po yun. So alam nyo po, nung ako ay na-saved, nag-alala yung parent ko eh. Ang kwento ko po, siya pa nagsabi kasi sabi nung uncle ko, kayo attend kayo ng church. Nung nakapunta sila doon sa Blessed Hope Baptist Church, attend kayo ng church. Pag hindi kayo umattend, babaliin ko uncle nyo. Yan ang sabi ng uncle ko. Babaliin daw nila uncle ko pagka hindi raw ako umattend. So mga kapatid, umattend ako. Pilitan po yun, pilitan. Pero nung nakinig ako ng preaching ng pastor, sapul ako. Ito yung kinukwento ko sa inyong pinataas ang kamay, tapos nung tumitingin ako, wala pong didilat, kaya yuko ako. Diba? Taas ng kamay, tayo.
Tinignan ko kung may tatayo, wala pong didilat. Kung talagang naitaas mo ang kamay mo, tayo ka. Pero nung lapit, hindi na po ako lumapit. Okay? Pero after the service, dahil malakas ang conviction, bakit ba kailangan lumapit? Hindi ba, biniro pa nga ako ng pinsan ko. Sabi niya, huwag ka magulo, may spaghetti sa loob. Kakaunti lang, kaya kung sino lang lalapit, sila lang ang pakakainin. Pero alam ko, niluloko niya ako. Kaya in-approach ko na po yung worker, si Deep Tinker. And then, na-share ang salvation, September 7, 1984. Kanina, binanggit ni Pastor. Nasave po ako. And you know what? Hindi gawa ng tao. Nung masave ako, ang isa sa naging epekto ng kaligtasan ko, nabago ang buhay ko. Nabago yung pananaw ko sa magulang ko. Mga kapatid, hindi po sa madaling panahon yan. Talagang siguro po for more than a year, hindi ko po sila kasama sa church. Pero ang totoo lang, mother ko po ang nagsabi, sumama ka na lang dyan sa nagba-Bible. Kasi natatakot siya, nagbibisyo na ako. Yun ang alam niya. Sumama ka sa nagba-Bible. Pero nung naging faithful na po ako, pinersecute po ako ng mother ko. Sinabi ko, umaten ka lang. Pero bakit ka nagpabautismo? Galit na galit yung tatay ko. Diba? Bakit sumapi ka dyan? Yun po ang kanilang pananaw. Galit na galit sila. Kaya pinersecute po ako. Pero mga kapatid, nagulat sila na ibang prede na po ang anak nila. And you know what? Naririnig nila sa iba't ibang mga tao kung paanong napupuri ang anak nila. Siyempre, parent ka di ba? Naging proud po ang father ko. Galit na galit siya nung hindi ko po kinuha yung offer ni congressman na scholarship. Galit na galit po siya noon. Pero ang galing ng Panginoon, umattend yung congressman nung sports fest namin. Ako nag-speak. Nung ako po nag-speak, na-identify niya, di ba, ikaw yung anak ni kumparing, opo. Ikaw yung pag-aaralin ko, di ba? Kaya ka pala hindi binigay sa akin, para dyan ka pala eh. Alam niyo po, without my knowledge, pinuntahan po niya, dinaanan po niya yung father ko para ipagmalaki po at sabihin sa kanya, pare, kaya naman pala hindi binigay sa akin yung anak mo eh. Kasi, naku, narinig ko pagka ang linaw magsalita. Ayan, ganyan. Naging curious ang father ko. Umattend, hindi sa church. Umattend po sa Bible study. Nung umattend po doon sa Bible study, mga kapatid, syempre, hindi ko naman alam na dumaan si congressman. Wala po akong alam doon sa storya. Kaya nung nakita ko siya sa Bible study, hindi naman siya imbitado. Nung umattend, syempre kumabog yung dibdib ko. Sabi ko, Panginoon, persecutor eh. Panginoon, sana po wag naman dito. Diba? Wag naman dito gumawa ng eksena ang tatay ko. Pero hindi siya kumikibo. Basta nandun lang po siya. Pagkatapos ko po ng Bible study, eto na. Ready, halika. Ako po, Lord. Wag po dito, Lord. Panginoon, wag dito. Anak, medyo bagalan mo ng konti yung pagsasalita mo. Tinuruan lang ako pala. Sabi, opo tay, buti po naka-attend kayo. Nakatatlong attend po yan, pero hindi po tumatanggap. At hindi po sa church, sa Bible study lang. Siyempre, pride pa din po pride. Pero curious na siya Kasi si congressman na nagkwento sa kanya, yung anak mo, ganito. Okay? Eto po, to cut this long story short. Naikwento ko na po ito sa ibang mga preachings ko Nakita siya ng bunsong kapatid ko at nalamang ma-attend siya sa Bible study ko. Sabi niya, tay, di pag namatay kayo, alam niyo na kung saan pupunta ang kaluluwa niyo. Sagot ang tatay ko, siyempre, alam natin yan. Alam natin yan, anak. Pero ang totoo, hindi niya alam. Alam niyo po ang ginawa ng tatay ko? Tinanong niya ako, Freddy, anak, pagka ba tinanong kung saan pupunta kaluluwa mo, ano ba sagot doon? You know what? Ako po ang nakapag-witness sa tatay ko. And my father accepted Christ as his Savior. What a delight! But you know what happened after that? Ilang attend pa lang po, nagkasakit ang father ko. At nung nagkasakit po siya, na-confine po siya sa Veterans Hospital. At na-confine po siya doon, pagkatapos po ng aming service, pinupuntahan ko po ang father ko. And you know what? Isang punta ko po doon, ang sabi po ng father ko, anak,
Totoo ba yung sabi ng mga kumpare ko? Kaya ako nagkaganito, kaya ako nagkasakit kasi tinalikuran ko yung religion ko. Sabi ko, ganun po, tay. O sige po, tay, sandali lang ha. Saan ka pupunta? Pupuntahan ko lang po lahat ng pasyente dito sa ospital. Bakit? Tatanungin ko po, tumalikod ba kayo sa religion? Tumalikod ba kayo sa religion? Tumalikod ba kayo sa religion? Tay, tiniti ako sa inyo na lahat ng may sakit dito, pag tinanong ko, tumalikod ba kayo sa religion? Hindi sila tumalikod, pero may sakit sila. Kaya mali po na ang gagawin yung conclusion, kaya kayo nagkasakit kasi tumalikod kayo sa religion. Tay, kaya tayo nagkasakit, yan po ang karakteristik ng katawan natin. Pero ang importante, tay, saved na kayo. Amen? Wow! Alam niyo po, isang araw, ang father ko po, hindi pa galing, gusto na pong umuwi. Kaya pinapirma pa po kami ng waiver kasi nagpipilit siya, gusto niyang umuwi. Okay? Tay, hindi pa kayo galing. Gusto ko nang umuwi. Alam niyo kung bakit? Magpapabautismo ang father ko. Alam niyo kung sino nagbaptize sa father ko? Ako po ang nagbaptize sa father ko. Ako na pinipersecute niya. Mga kapatid, napakahalaga. Mga anak, kung totoong gusto mong mawin ng mga magulang mo, magpakaayos ka. Yung patotoo mo, ayusin mo. Patunayan mo ang gawa ng Diyos sa buhay mo. At pag nakita nila yan, masusurpresa ka kung ano ang gagawin ng Panginoon. Pinatayo ko po yung mga pamilya rito na magkakasama. Hindi nyo kayang pantayan ang saya nila na buo yung pamilya nila na naglilingkod sa Panginoon. At hindi nyo rin pwedeng ikaila na malungkot ka na ikaw lang ang nandito. Malungkot ka na wala yung asawa mo. Malungkot ka na hindi mo kasama ang pamilya mo, ang magulang mo, o yung mga anak mo. Mga kapatid, yan ang reason kung bakit ini-encourage ko po kayo. Be a good testimony. Because like what happened to me, yes, nagpabautismo po siya. And after that, binalik po siya sa hospital. Hindi na po sa veteran, sa UST na po. After how many months, namatay ang father ko. At alam niyo po, ang comfort namin, kahit hindi na-save ang father ko, mamamatay siya. But praise God, na-save siya bago siya mamatay. Mga kapatid, yung maging buo kayong pamilya, blessing yan. To have a godly home, undeniably, it's a great blessing. Kaya yan ang gawin natin. May ganitong conference to encourage everyone. Win your loved ones. Bring them to the Lord. Atin pong ipakita sa kanila ang magandang gawa ng Panginoon sa buhay at sa mga pamilya na Kristiyano dito. Hindi ngayon pamilyang Kristiyano kayo, hanggang doon na lang. Ipakita nyo na godly home talaga, godly family talaga kayo. Ipakita nyo sa mga anak nyo yung halaga ng pagsaserve sa Panginoon, yung halaga ng pag-i-involve sa ministry. Ikaw ang maging inspirasyon, ang isa't isa, ang maging encouragement ng isa't isa para magkakayakap, magkakasama na naglilingkod tayo sa Panginoon. Amen? Let us pray to God na ang pamilya po natin ay maging makadiyos na pamilya. The building of a godly home, Diyos po yan. The binding of a godly home, Diyos po yan. The blessing of a godly home. Alam niyo po, sabi dito, yung mga anak nyo, parang arrow yan eh. Yung arrow, being a godly parent, ano gusto mo sa anak mo? Minsan magugulat kay, Kristiyano na, yung bata pa lang, ang galing niyang magsayaw. 8-8. Diba? Ganyan-ganyan pa. Tapos yung pinasusuot nyo sa anak nyo, ano inaasahan nyo paglaki niyan? Train up a child in the way he should go so that when he is old, he will not depart from it. Yan po ang tatalakayin natin. Training our children. Pero yun ang sabi dito eh. As the arrows are in the hand of a mighty man. Diba? Parang ikaw magulang ka eh. Nasa kamay mo yan. Diba? Gusto mo maging godly ang anak mo. Pero sa mga bagay ng mundo mo sinasanay.
kung gusto mong maging godly siya, doon mo siya i-target. Amen? Yes. As the arrows are in the hands of the mighty man. Ang sabi po ng Bible, mga kapatid, ang linaw-linaw, so are children of the youth. Happy is the man that hath his quiver full of them. They shall not be ashamed, but they shall speak with the enemies in the gate. Mga kapatid, a godly home. The declaration of God is clear. The design and the direction, malinaw din po yan. And the delight of God. Masaya ang Diyos na makakita siya ng pamilya na sama-sama at magkakayakap na naglilingkod sa Panginoon. Tumayo po tayong lahat. Everybody stand up, please. Hindi na po tayo magsasayang ng oras. Nakayuko ka, nakapikit ka. Kapag ka ang Diyos nagpasya na ang preaching na mapapakinggan po natin ay ang mensahe na napagpasyahan ng mga ngaral, it is because God would like to accomplish something in your life. Habang tumutugtog po sa himig ng paanyaya, it is really great and wonderful to have a godly home. And I believe the message of God is very clear. I know that this is really a great challenge. Pero ito ang dapat maging goal natin. Isang napakagandang bagay na ang pamilya natin mabuo para sa Panginoon. Maging matibay at magkakayakap para sa Panginoon. Mga kapatid, mga minamahal, marahil meron po sa atin dito na talagang sa matagal na panahon, ang prayer mo, iligtas ng Panginoon at maakay mo, mailapit mo ang loved ones mo. I believe, hinamon tayo ng mensahe. Ngayong gabing ito, why not specifically, iluhod mo sa Diyos ang nanay mo. Iluhod mo sa Diyos ang mga magulang mo. Iluhod mo sa Diyos ang mga anak mo. Bakit hindi mo iparamdam sa Diyos ngayon yung talagang eagerness mo, yung longing mo, yung desire mo, na madala mo at maakay mo ang mga mahal mo sa buhay sa Panginoon? Tanging Diyos ang makatutulong sa iyo, kapatid. Ito po ang ating specific invitation. Kung ikaw ay anak o asawa o ikaw ay magulang na hindi nyo kasama ang loved ones nyo sa church. And because of this message, nakita nyo at ang magiging panalangin nyo, magkaroon kayo ng godly home. Kung ikaw ay young people, yun ang dapat maging mindset mo na kung mag-aasawa ka, makapagtayo ang Diyos ng makadiyos ng pamilya. Ngayong sandaling ito, kung ikaw ay may ganyang prayer at longing, why not leave your place, come to the altar and pray to God and ask God, Lord, please, use me. Help me. Bless me. Gusto ko mawin ang tatay ko, ang nanay ko. Gusto ko mawin ang anak ko. Gusto ko mawin ang asawa ko. If that is your desire, I believe it is good for you to humble yourself before the Lord and to express your heart to God and tell God, Lord, this is my prayer. Please help me na mawin ko po ang aking mga mahal sa buhay. Sige po. You come to the altar, you pray to God, you talk to God, and tell God, Lord, please answer my prayer. Lord, please. Hindi mo kasama ang loved ones mo sa church. Hindi pa sila saved. Tandaan mo ang family conference na ito na specific na ikaw ay lumuhod at nanalangin sa Diyos na tulungan kang mawin ang mga mahal mo sa buhay. Sa patuloy pong paanyaya po natin, tatawagin ko po ang ating mahal na pastor. Just continue to pray. At alam niyo po ang instruction ko, pag lumalapit po kayo sa harap, huwag po kayong tatayo kaagad.
Hindi po magandang nagpe-pray po tayo, may lumalakad pabalik. It is good na kung kayo'y lumapit, tapusin niyo po ang prayer bago kayo tumayo at bumalik sa inyong mga lugar. Sige po, use this as an opportunity to make God feel that you are really sincere in your prayer, that you really want to win your loved ones. I believe God is listening to us. Pastor, please. Maraming salamat po, Bishop. As I was listening to the message tonight, here's a realization. I believe, ako po naniniwala ng family parang sasakyan. Na yung mga tornilyo, hindi siya mahigpit. Kailangan ma-change oil, kailangan maayos. Paano siya uunsad at tatakbo pa forward? Pag hindi maayos muli yung buong sasakyan. The message tonight is a full package that addressed every struggle in family. The struggles of husband and wife. The struggles of children to their parents and parents to their children. I know, lahat po tayo may mga struggle sa kanya-kanyang family. Ang prayer ko, palambutin ng Panginoon ang ating puso at ilapit natin yan sa Kanya because except the Lord, we cannot fix this on our own. We must come to Him. Kaya po kami nagpapaanyaya na lumapit ka sapagkat dapat sa Panginoon mo ipaayos yan. Except the Lord. Money cannot solve that. Good job cannot solve that. Nice house, nice car, friends cannot solve that except the Lord. Kayo pong mga nasa upuan ngayon, I don't know the struggles in your family. I don't know your personal struggles, young people. But you need to come to the Lord because except the Lord, your family will never work out. Your life will never turn out right. Lumapit ka. Come on. Wag lang po kayo umupo. Pag hindi niyo po kayang lumuhod, tumayo lang po kayo dyan. But please come forward. Come on now. Ilapit niyo po sa Panginoon. Kasi maliban ang Panginoon ang kikilos, wala po tayong magagawa. Kahit anong sipag, galing, come on now. Step out from your seat and come to the Lord. Don't be ashamed. Huwag kayong mahiya. Okay? Young people, come. Kahit mga nasa taas, come down and talk to the Lord tonight. Maybe you don't feel like, well, my life is okay. No, it's not. Ang ganda po nung sinabi, ang iyong maling pagpapasya, lifetime mong kakargahin yan. You cannot be self-driven. Ang ganda nung bungad eh. Kasi ang hanap ng tao ngayon, kasayahan ng buhay. Hinahanap sa sports, hinahanap sa course, hinahanap sa kaibigan. Kasayahan ang hanap ng tao. Pero hindi mo pala kailangang hanapin ang kasayahan. Pag nalugod ang Panginoon sa buhay mo, magkakaroon ka ng totoo at meaningful na kagalakan. Ikaw ba yung tinutukoy ng mensahe ngayon? Lord, that was enlightening for me. I was chasing after happiness. Pero hindi pala yon. Dapat ikaw pala ang malugod sa aking buhay. Come on now. Lumapit po kayo. May time pa tayo, may chance pang lumapit at manalangin sa Kanya. Wala ka bang kailangan sa Kanyang ilapit? Wala ka bang kailangang sabihin para sa buhay mo, sa future mo, sa marriage mo? Why don't you come? Maganda po yung nagpipray kayo dyan sa upuan. Pero try to step out and come forward.
Amen. There's more coming. There's more coming. Alam ko yan eh. There are more who would like to come. Pero you need your heart to be moved eh. You need your heart to be moved. Would you come? Come on. Amen. Praise God. Sasara ko na po. But I'll give you another chance to come. Don't let your pride step on your way. Don't let your hardness and coldness of heart step on your way. Kung medyo malamig ka, parang alam mo tama yun, pero parang kulang yung parang sa puso mo, hindi mo masyadong ma-appreciate pa ang mga bagay ngayon because, you know, you have experienced coldness of heart recently. Why don't you come together and bring your heart and say, Lord, I bring to you my cold heart. Please, Lord, set me on fire. Come on. I'll give you last chance to come forward. Marami pa eh. Sige po. Amen. May kayo kakapsat. Umasidag kay ti Apo. Kunana ti Biblia, umasidag ka ti Apo, umadani ka ti Apo, umadanin tugan ka. Yasidig mo ti biyag mo, ti masakbayam, digiti anak mo, relasyon nyo ag-asawa, naganak mo, panagbasam, trabaho. When? Hala nga dito, invitation kat para ka digiti haan nga save iti members na ti family. Para ka datay amin dito kakapsat. Except the Lord. Deta lang nga ba, nagkunam Apo, nuhaang nga sikat, ti agtrabaho, ti biyag ko, mangtulong kanyak. Apo, awan mapasamak nga nasayat kan gusto ti biyag ko, Lord. Please work in my life. Come on now. Will you come? Yes. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Heavenly Father, we come to you with thanksgiving and praise tonight. Habang po nakikinig ako sa preaching, parang isang mekaniko, itinatama niya ang mali, dinadiagnose ang problema, inaayos ang wala sa ayos. And Lord, this is just the first night. There are 2 days more, and there are still a lot of things that you want to fix in our lives. Salamat po sa discernment na binigay mo sa aming speaker. Parang alam niya kung ano ang mga problema at suliranin at struggles ng mga buhay namin at mga pamilya namin. And thank you, Lord, for directing his heart and mind tonight to speak to us the words, his testimony, Panginoon. Marami pong salamat. We are so challenged. Thank you. In Christ's name we pray. Everyone says, Amen. Praise God. Were you blessed tonight? Please go back to your seats. May take away po ako para sa inyo. Balik po kayo sa inyong upuan. Grabe, no? Amen? Pambira. First night pa lang kakabsat na isabuti ka sa pulan tayo na yan. Sino kada kayo, who among of you could testify tonight na meet yung kailangan ko na isabot di masapol ko? Come on, raise up your hand. Raise up your hand. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Kaya alam nyo po, yan ay unang gabi pa lang, sa 2 araw, talagang feasting of the Word of God tayo. Yung mga tao sa mundo, feasting sa bakasyon, feasting sa mga barkada, feasting sa kainan, pagod. Pero tayo, after nito, lalakas. Kaya wag nyo pong imimiss ang 2 pang araw ng ating conference. Amen? May personal takeaway po ako na maibahagi sa inyo from the message tonight. Kasi lalong-lalo po, Bishop, doon sa sinabi nyo na design ng Panginoon, kung ano yung design ng Panginoon, dapat yun ang masunod. Kasi po, habang nakikinig ako, sabi ko, tama eh, tama. Kasi, tignan nyo po maigi, anong design ng Diyos sa husband? Love your, come on, husbands? Oo. Anong design ng Panginoon sa wife? Submit unto your own
Anong design ng Panginoon sa anak? At anong design ng parents sa anak? Bring them up. Maganda yun design ng Panginoon. So while I was listening, sabi ko, pambira, tama Kasi pag hindi ginawa ng husband, yung design ng Lord na imahalin niya ang kanyang wife, masasaktan ng wife. Wives? Tama, hindi? Pag hindi ginawa ng husband yung design niya to love you, masasaktan kayo. Pag hindi rin din ginawa ng wife yung design niya to submit to the husband, masasaktan din ang husband. Amen, husband? Ba't natatakot kayong mag-amen? Hindi, basta dito yung wife ko Hindi. Ang linaw-linaw ng preaching. Amen po ba? Okay. Parenting. Pag ang parents ay hindi naman consistent at modelo sa kanilang mga anak, masasaktan din ang anak. Kasi design by design. When you use something na hindi siya design or hindi mo ginawa yung design, masasaktan yung recipient. Correct po ba? Kaya pag tayo parents, hindi naging modelo at ehemplo sa ating mga anak, masasaktan yung ating mga anak. Tama po? Hello? Ngayon, kung ang anak naman, pagkatulong sabi ni Bishop, palasagot, disobedient, right? Hindi marunong gumalang sa parent. Bagkos may pinag-aralan, mataas na, matalino, magaling, nawala yung honor at respect sa magulang, masasaktan din tayong magulang. So by design, tama talaga yun Kaya talagang nilinaw po ng ating speaker, isa-isa. Natutuwa ako kanina, sabi ko, Lord, thank you. Nililinaw po niya na husband, love your wife, wife, submit, parents, bring them up, children, obey. Because once you don't follow the design, masasaktan. Masasaktan ng wife pag hindi nagmahal ang asawa. Masasaktan ng husband pag hindi nagsubmit ang wife. Masasaktan ng anak pag pangit ang modeling ng parents. Masasaktan ng parents pag hindi obedient ang anak. Pero alam nyo ang mas mabigat na narinig ko sa preaching? Ang Diyos ang lalong masasaktan. So when the husband does not do something to love his wife, masasaktan ng Diyos, hindi lang yung wife. And the same way, when children do not obey their parents, masaktan ng parents, pero mas masasaktan ng Diyos. Gusto niyo po bang magpatuloy ang inyong pamilya na may mga sama at sakit ng loob na hindi mailabas, pero nandun lang? Mga kapatid, many families today are suffering hurt. Silent hurt and bitterness. Una, kung ikaw ay nasasaktan, kailangan mong ilapit sa Panginoon yan. Forgiveness. Grace. Kasi hindi pwedeng magpatuloy yan. Pag nandyan yan, mga kapatid, kaya nga inihahalin tulad ko po, habang nakikinig ako sa preaching, tinitignan ko yung pag-explain ng ating pong speaker, si Bishop, tinitignan ko ang family parang sasakyan. No nalukay dagiti tornilyo, ituloy mo, bigla at agbaliktado nga kapsat. And you're wondering why, ba't biglang ganito? Ba't biglang ganito? Ba't biglang ganito? Kasi po, hindi nasunod, hindi naayos. So I pray that when we enter the New Year, ang magpapasaya ng New Year natin, hindi po paputok. Ang magpapasaya ng New Year natin, hindi po maraming handa. Tapos bukas, hindi rin mag-iimikan. Ang magpapasaya ng New Year natin, true godly revival in the home. I don't know kung ngayong gabi ay talagang move na po yung heart natin, pero mag-attend lang kayo bukas hanggang sa susunod. I hope before this conference ends, you will fully surrender your life to God. Say, Lord, just like from the start, a godly family, uuwi ngayon ako. After the conference, we are determined to build a godly family. Amen po ba? Palakpakan natin ang ating guest speaker. Bishop, marami pong salamat.
Grabe. Grabe. Unang gabi pa lang, ang sarap ng pagkain, no? Sabi ko sa inyo, tignan niyo po tong conference, hindi lang schedule na atendahan. Tignan niyo po siya na parang feasting. Habang nakikinig kayo, kung hindi kayo nag-attend dito, ngayong gabi, you are somewhere else, saan mo pupulutin yung ganitong... Anong makakapagpalambot sa puso mo pag hindi mo narinig yung ganyang preaching? Kaya po, tignan niyo po ang conference, hindi parang ni-require kasi kami ni Pastor. Alisin niyo po yun. Start looking at the conference now as a feasting. Magpipreach pa po si Bishop bukas. Don't miss that. Magpipreach po siya Thursday morning at gabi pa. Never miss that. Sinasabi ko sa inyo, if you are a good hearer, there is a possibility you will be a good doer. And, you know, God will bless us. Amen po ba? Okay, so I'd like to announce na bukas, mga kapatid, magsisimula po tayo ng alas 8. Umaaga pa, 8:36. So by 9 o'clock, wala nang tao rito. Amen? So these are the schedules tomorrow. We have session 1, session 2, then the main challenge. 3 po sa umaga. Then we'll have lunch. After lunch, right away, pagkatapos po niyan, 1 o'clock, simula ulit. Huwag niyo pong gawin yung pagkatapos kumain, uuwi na kayo. Hindi po. You came here to learn. Mas malayo pang mararating ng pamilya natin pag na-equip tayo. So, there is a time to work. But there is also a time when God has to work in us. So we can do the work better. Kailangan po natin yan. Sino po sa inyong nakaranas ng nag-attend ng mga seminars, team building, at mga workshop na sponsored ng inyong opisina, kumpanya, o institusyon? Nakaranas na po kayo ng ganon? Taas ng kamay? Yeah. O, ang dami na palang nakaranas ng ganon. Tuloy-tuloy yan, di ba? Oh, ganun din po ang gagawin natin. So we have sessions in the morning, sessions in the afternoon. At lahat po ng mga tambiolo prizes natin, sa hapon po lahat. Bawat hapon ay 10 ang makakatanggap ng tig 500 pesos. Opo. Hindi ko po yan sasabihin para mag-attend kayo sa hapon. Ang gusto ko lang iparating sa inyo, dahil po sa inyong dedication na mag-attend ng hapon, hindi naman masamang suklian yun. Yun ang punto ko, mga kapatid. And we praise God for the generosity of our brethren, our fellow members na talagang nag-sponsor po nito. Amen po ba? Okay? So, praise God for that. Siguro, bago po tayo umuwi, can I give... Kasi ang ganda nung point ni Bishop If we can do this tonight as our closing prayer. Nag-offering na ba tayo? Hindi pa, no? As our closing, bago tayo kumanta ng ating closing song, nakikita ko po doon sa message kanina na ang susi ng family revival ay revival ng relasyon ng mag-asawa. Binding. There is no blessing and there is no proper building up without the binding. Padasam tilugan kakabsat, inggalot mo lang, di kamot in welding. Din tumawakra-wakrat mo tumaray. Masapol nga may full weld. May tinatawag ng mga nagwe-welding yan, full weld. Ang mga relasyon ang dapat unang ma-revive, full welded. There's binding. So can we do this tonight? Kasi po ang sarap ng message, ayaw ko pong palagpasin ang pagkakataon na hindi lumapit ang mga mag-asawa. Hindi yung mag-aasawa ha. Kasi may mga mag-aasawa May mga nagpa-schedule ka sa akin ng kasal Okay? Bakit, sino ba yung nagpa-schedule ng kasal? Taas ka ng kamay, may nagpa-schedule ng kasal sa akin dito dalawang couple lang nagpa-schedule ng kasal. January yan, unang buwan ng taon, may kakasal agad. Pero ito, I would like to invite, ito po hindi siya for romantic purpose.
This is principle. Tandaan niyo po, we need to bring to God our marriages except the Lord. Hindi po tatakbo ng maayos ang pamilya pag hindi na-revive tong marriage relationship na to. Binding. Okay ba yung sa inyo? Parang, Pastor, ayaw namin ng romantic na ganyan. Hindi ito romantic. Ito po'y principle. Amen po ba? Okay. Oh. Sige. Tumugtog ka na. At tumayo tayong lahat. I'd like all the husbands and wives to come. Bring your wife with you. Huli po kayo rito. Yung mga anak, dyan lang kayo. The husbands and wives. Manalangin kayo. Okay? Oh, Panginoon. Oh, di ba? Dati Tito Dante, lolo at lola na, biro nyo yan. Apostol na. Alaga na ng apo. Si Tito Victor, nadagdagan na naman ng apo. Oh, halina kayo. Sige. Mahal ko, halika. I just want to pray. I just want to request our speaker to pray for us. Bishop, kasi po, hinamon nyo kami. So, please do our request na ipadalangin po kami. Opo. Halin po kayo, husbands and wives. Ipapanalangin po tayo ni Bishop. Amen. Lapit kayo, lapit. Yan. Ito po ang susi ng matibay na pamilya, ha? Amen. Ang mag-asa. Sige po, Bishop. Praise the Lord. Wow. Okay, so sige po, i-fill in po natin. Kung mayroon pang konting admonition pa sa amin, Bishop, kung mass wedding. It is like a mass wedding. Mass wedding. Renewal of vows pa. Amen. Okay, so siguro po, ang simpleng gusto nating sabihin, yung pong sumpaan nyo sa altar, dapat ang understanding nyo talaga doon, pangako, hindi sumpaan na isinusumpa kita. So, mahalaga po na maintain kung ano po yung the very first time that you face the Lord sa kanyang altar together with your promises, and always acknowledge that God will be the one to help you na yan po'y mapapangyari. Yung pong mga dating ginagawa po natin, so siguro po mas magandang ituloy po natin. So sige po, let us pray. Our gracious loving Father, thank you so much for your goodness. Thank you for your word. Thank you for the encouragement. Thank you even for the enlightenment. At ngayong sandaling ito, Panginoon, I know that it is your leading to Pastor Proby to do this very important thing. Because sometimes, nagiging corny na po sa marami ang bagay na kung tutusin, ito po ang tama. Na kami po ay manatili sa mahigpit na yakapan namin sa isa't isa, na huwag maging awkward, Panginoon, to really express our hearts, to really embrace each other, O God, through thick and thin. Sa lahat ng mga po pwedeng challenges na harapin po ng bawat couple. At ngayong sandaling ito, Panginoon, ang specific prayer ko po para sa lahat ng couples na nandirito, hindi lang po ang sila ay magyakap ng mahigpit sa kanilang buhay, kundi kanilang yakaping magkasama ang Diyos sa kanilang buhay. Na ang bawat isa ay magpapaalalahanan dakilang Diyos sa mga bagay na marapat gawin para sa iyo, o aming Panginoon. I pray that you will continue to lead them, to guide them, to work in their lives, O God, para po talaga ang kanilang example na ipakikita sa kanilang mga anak ay yaman na kanilang aariin sa kanilang buhay. So I pray, O God, that you will continue to strengthen the relationship of these couples. May you continue to bless them together, Heavenly Father.
May we realize na mas maganda ang flow ng blessing, Panginoon, kapag kami po'y nasa disenyo mo. Nawa lagi mo pong ipaalala sa amin ito, dakilang Diyos. Lagi mo po kaming turuan, Panginoon, na may bahagi po sa amin. Meron pong inaasahan ka sa amin na magiging rason upang kami po ay iyong pagpalain. Kaya nandito po ang iyong lingkod praying for this couple, Heavenly Father, to really work in their lives, in their families, O God. May you continue to bless their family, O Lord. Ikaw po ang siyang magbigay ng kalakasan, kalusugan, at hiling ko po, dakilang Diyos, na ikaw ang patuloy na magtatag ng pamilya, na ang bawat lalaki, dakilang Diyos, ay mag-lead ng naaayon sa iyong kalooban, na ang bawat mga babae, dakilang Diyos, ay maging matibay na backup at support ng kanilang asawa. Dakilang Diyos, basbasan mo po ang bawat couple na nandito ngayon. Salamat po at kami maging couple for your glory. Couple for your honor. Couple para sa service sa iyo, Panginoon. Thank you so much. Ito po ang aming panalangin sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Thank you so much. God Amen. bless po. Praise the Lord. Salamat Now po. I pronounce all of you. You may now kiss the bride. Salamat po, Bishop. Praise God. Ready to give our offerings tonight? This will never be complete without the offering. Okay, manalangin tayo. Then we'll be singing, I have been blessed, as we give our offerings tonight. Dito po natin na-drop sa ating mga offering box. Let's all stand, please. Heavenly Father, you have so blessed us tonight. Ayaw naming palagpasin yung mga ganong klaseng malaman na preaching na walang impact sa buhay namin, Panginoon. That's why, thank you, Lord, that you have done a wonderful thing this evening. At alangarod apo, bendisyonan na kami. Adapi duwang aldaw. There's a lot of things more to learn. Now we give our offering tonight. Bless the gift and also the giver. In Jesus' name, amen. I have been blessed. Go ahead. When He moves among us, all that He does, all of His mercy and all of His love. If the pen of a writer could write every day, even His words could never contain. I have been blessed. I have been blessed. God's so good to me. Precious are His thoughts of you and me. No way I could count them. There's not enough time. So I just thank you for being so kind. God has been good, so good. I have been blessed. Okay, we'll now be blessed by the orchestra. Go ahead.
Praise God. Thank you so much, orchestra. Amen. Sino po sa inyo ang busog ngayong gabi at pinagpala? Nag-uusap lang kami ni Bishop. He's sharing with me some of the pointers na talagang tutumbukin po niya in the coming 2 days. And I'm very excited na maibahagi po niya ito sa ating lahat. Amen? So mag-ingat po tayo sa pag-uwi, lalo sa mga uuwi sa malayo, Sarat, yung mga Dingras, dito na kayo, no? Naka-stay in ang Dingras. Mag-uwi ng Sarat, Bintar, Batakpaway, at lahat kayo. We'll see you all tomorrow. Mga kapatid, sabi ko, 6:30 tayo magsisimula, but we started 6 o'clock. Maaga, no? So bukas po, alas 8 tayo bukas. Hindi ibig sabihin, 7:30 tayo magsisimula. But we are going to start 8 a.m. Alam nyo naman ang ating principle dito sa church. Amen po ba? Okay, so let's make sure that we are all here on time tomorrow. Okay? Tumayo po tayong lahat. Let's all stand together. Okay? Let's close in prayer. Dear God, we give you glory, honor, and praise. We thank you for what you have done this evening. Salamat, Panginoon, sa buhay, sa ministry, at sa paggamit niyo po sa aming speaker ngayong gabi. Continue to preserve his health, especially his strength, but most especially, Lord, his mind and heart. Sapagkat doon niyo po ilalagay ang mga mensahe as seeds that will be planted into our hearts. But I pray that our hearts will be receptive, Lord, for your word. Thank you, Lord, kay Ma'am Maris, ganun din po kay Ma'am Sofia, for their support and prayer para po kay Bishop as husband and tatay. I know as a family, it would have been their joy because for the past weeks, Bishop has been ministering here and there. Pero Lord, it could have been their joy na makasama siya. Yet, He decided to come and minister to us. Kaya kayo po ang mas lalong magpala kay Ma'am Maris, kay Ma'am Sofia, wherever they are right now. I pray, Lord, that you will bless them, Lord. Thank you so much. In Christ's name we pray. Amen. Be seated. The ushers will facilitate our exit. God bless you. We'll see you tomorrow, 8 a.m.